Hi everyone! Ako nga pala si Janos na Pinoy Techdad, and dati, ako usually nang bubudol sa inyo. Pero sa dami ng comments nyo na nagre-request ng full review ng Samsung A52S, parang ako yata yung nabudol. Kaya eto na, kumuha ako ng Samsung A52S para ma-review. And unbox muna natin. Papakita ko sa inyo kung ano yung kasama. Ayan. And ipagkukumpara natin to sa mga phones na nirequest nyo rin tulad ng Realme GT Master Edition and ang pinakasikat na Poco F3. Now, yung Poco F3, hinihintay ko palang dumating ulit kasi umorder ako ng bago. So, ibang colorway naman. Yung una kong Poco F3 is color white. And this time, kailangan ko mag-review ulit. Long-term review, comparisons versus the phones na parang katapat nito. But anyway, enough talk. Unbox na natin. And gagawin ko tong daily driver ko talaga. More of an unboxing experience lang talaga tong video na to and maybe my initial impressions para lang mabigyan kayo ng idea. And by the way, nabili ko to sa Memo Express. Ilalagay ko po yung links dyan sa description box. So ang colorway na kinuha ko is yung violet, yung awesome violet. And kita nyo, silyado pa. And then ito yung mga freebies na nakuha ko from Memo Express. So meron tayong It Fit BE7. So buksan na natin. Tabi lang natin yung mga freebies and buksan natin yung phone mismo. Yun. So ang variant na to pala is yung 8256. So makikita nyo dyan. Okay, so sa ilalim ng cover mismo, ito, hopefully merong free case. SIM ejector tool. And then, yun, may free case siyang kasama. So that's good kasi from what I know, plastic yung back panel nito. So ayan, clear soft case yung kasama. So meron tayong quick start guide. And then meron tayong warranty card. Samsung Care. And then, ayan, tingnan natin yung charger. So meron tayong USB-C cable, color white. And then, ito medyo nakakadismaya na charger. Sobrang lumang klaseng charger from Samsung. This is yung 15 watts na charger nila. Supposedly fast charger. Pero kayo mag-alala dahil itong Samsung A52S 5G kayang mag-charge up to 25 watts. And I know medyo mas mabagal pa rin yun kumpara sa other phones from China brands. Pero pwede na rin. So ito, purple. Kita nyo, NTC sticker nandyan. Infinity O display. Quad camera, 64 megapixels, main sensor. IP67 water and dust resistant. Ano lang no, na sobrang konti ng features na hina-highlight nila. Pero actually yung pinaka gusto ko dito is Snapdragon 778G. Ito yung sinasabi kong the feeling of peeling. So let's go. Sobrang satisfying. So matte finish naman yung plastic back panel niya. Tanggalin lang natin tong NTC sticker. And para sa mga kabili nito, nandito sa loob ng box yung NTC sticker. And by the way, nakalimutan ko, meron din pala tong mga plastic seal dito sa gilid. So kailangan nyo tanggalin to. Yan. Madami to. Okay, so tingnan muna natin yung mga ports nito. Andito sa baba, meron tayong headphone jack, USB-C port, down-firing speaker. Sa kanan, power button, and then yung volume rocker. And then sa top, dito yung SIM card tray. Buksan natin. And by the way, para ipakita sa inyo guys, ito pa rin ang main phone ko, ang daily driver ko. Andito yung SIM card ko. And it's time to make the switch. So para makita nyo talaga guys na iti-test natin itong Samsung. So ito muna yung magiging daily driver ko. Pasok muna natin. I'm sure marami sa inyo excited kasi ito yung ni-request nyo na i-compare natin yung dalawang phones na to. Sa left side, wala tayong makikitang ports or buttons. And then yun na, 64 megapixel yung main shooter. And then meron tayong selfie camera in the middle.
Yung Samsung logo niya sa baba, medyo halos di mo na makita. Hindi ganun ka-visible, pero andito siya. So ito na, si-setup ko muna. Okay, so meron tayong mga recommended apps. Tingnan nyo dito. So hindi ko na isasali itong mga to. Pero yun, nakita nyo yun, hindi ko sinama yung mga apps na yun. And then, skip muna tayo. Skip. Finish. Yan. Ganda, no? Then, tingnan muna natin yung mga kasama dito. So, meron tayong Microsoft na apps. Meron tayong Office, OneDrive, LinkedIn, Outlook. Meron tayong mga Google apps. Meron tayong Samsung apps. So, ito yung mga kasama na. Bloatware, kumbaga. So, try natin kung pwede natin i-uninstall yung iba. Yun, pwede naman. Bixby. Ito yung Bixby. Gusto ko talagang i-uninstall palagi. Isa to sa mga reasons kung bakit matagal na ako hindi nagsa-Samsung dati. Nung simula na nagkaroon sila ng Bixby button. And I know naging programmable yon, pero hindi ko talaga nagustuhan yung Bixby. Kung hindi lang paanda rin ni Samsung yung ego nila, alam nilang walang-wala na si Bixby as compared sa mga Google Assistant and then sa Siri. So yung sa messages nila, meron silang built-in na Samsung na messaging app kasi hindi ito yung Google messaging app na kasi usually pag Google messaging app meron kang option to sync yung SMS mo from your previous phone. So dito hindi tayo binigyan ng option na yun kasi pre-installed dito yung Samsung messaging app. And then sa dialer natin meron din siyang Samsung na dialer. One UI, motion smoothness. So meron siyang 120 Hz refresh rate. So naka-default na siya na naka-high. So sa navigation, naka-default siya na may buttons. So kung gusto nyo or sanay kayo sa swipe gestures tayo. Which is good. Yeah. Camera, subukan natin yung selfie. Goods. So ito yung 4K video sa Samsung A52S selfie camera. Kumusta? Okay naman, di ba? Hindi gaanong saturated yung kulay and hindi masyadong soft yung skin ko. Andyan pa rin yung details, andyan yung mga blemishes sa mukha ko. And kita nyo, very usable. Meron lang akong lighting, of course. Makikita nyo dyan, may lighting tayo sa taas. So, kaya well lit yung mukha ko. So, I'm not sure. Tetest natin to sa madilim para makita nyo rin yung selfie camera pag dark yung scene natin. Today lang talaga natin in-unbox to kung kailan ko in-upload tong video na to. So, wala pa talaga mabibigay sa inyo na initial impressions, but more of a quick unboxing and maybe an idea kung anong pwede nyo i-expect dito sa Samsung Galaxy A52S. So far, yung build quality niya mukhang solid na solid. Maganda talaga. Plastic lang yung back panel niya pero nagustuhan ko, hindi siya glossy. So wala talaga siyang fingerprint smudges. So nakita niyan, very clean pa din kahit na medyo oily yung kamay ko. And by the way, nakalimutan ko, meron na rin siyang pre-installed na screen protector. And then yung gilid-gilid nito is plastic lang din. So merong chance na magasgas or mabakbak. So I would highly recommend na i-apply nyo agad tong jelly case. And then one thing to take note of is medyo chunky siya as compared sa Realme GT Master Edition. Makikita nyo sa sides nito. Ayan, medyo mas makapal siya. And I guess dahil yon para ma-accommodate niya yung bigger battery, meron tong 5,000 mAh na battery capacity as compared sa 4,300 mAh dito sa Realme GT Master Edition. Pero again, abangan nyo yung comparison natin ng Samsung Galaxy A52S 5G and itong Realme GT Master Edition. And I guess ang pinaka-importanteng dahilan kung bakit gusto kong mai-upload to kahit quick unboxing lang is para makuha yung opinion nyo or mga katanungan nyo tungkol dito sa phone na to. Kung meron man, para maisali natin sa full review natin and maybe sa comparison videos na gagawin natin. So, pakilagay po lahat ng comments dyan sa comment section at babasahin ko po lahat yan. And then kung meron pa kayong mga suggestions and ideas tungkol sa Samsung Galaxy A52S 5G na review na gagawin natin, paalam nyo lang dyan sa comment section. Kunyari may mga games kayo na gustong makita, meron kayong mga video or camera features na gusto nyong i-test ko dito,
well, paalam nyo lang sa akin. And again, consider natin lahat yan. And then kung kaya kong gawin, isasali ko sa full review. Anyway, hanggang dito na lang po muna tayo sa video na to. And kung na-enjoy mo at nakatulong to sa'yo, please give it a thumbs up, subscribe ka sa channel ko, at hit mo na rin yung bell button para makapanood ka pa ng mas maraming videos na katulad nito pag nag-upload ako ng bago. Hanggang sa susunod, ako nga pala ulit si Janus ng Pinoy Techdad. Kita-kita ulit tayo.